Ganito. Hello mga boss, magandang araw sa inyong lahat dyan. Yan, napakasaya ko ngayon dahil may surprise ako galing sa aking partner, sa aking love. And first time to nangyari sa buong buhay ko since birth pa may repeat tayong since birth ito So naitabo jud ni karon mga idol mga boss. So ito pala ang aking partner, yun, ganda kong partner at saka yung gwapo naming baby. Yun si boss baby boss. Maraming salamat pala sa sa sorpresa na binigay mo sa akin. Love you so much. And bilangin na natin to mga boss, baka bilangin pa ng iba. Ayan, tinanggal ko muna sa sa bouquet ba, bukwet anong tawag dyan mga idol, bouquet. Yan, tinanggal ko isa-isa mga idol para hindi tanggalin ng iba. Yan, kinuha na natin kasi mga idol, ngayon lang ako nagaranas ng ganito mga surpresa mga idol. Hindi man to uso noon, ngayon lang to na uso, pero ang sarap talaga sa pakiramdam mga idol, no? Malami talaga sa pakiramdam mga idol, makaranas tayo ng ganito kaya maraming salamat talaga. Ayan, binilang ko na isa-isa. Tinanggalan ko pa muna ng tinanggal ko pa yung mga plastic grabe naman pagkabalot nito isa-isa na pagkabalot nito ang hirap naman kaya binagsa ko na natanggal-tanggal ng kaya pagkatapos ko nang tinanggal, binilang ko naman na yung lahat ng pira na niya binigay sa akin. Umabot pala ng 10k, hindi ko akalain na umabot pala, kaya laking tuwa ko kasi sa panahon ngayon pera is life na, diba? Dapat practical na tayo. Aside na maglabing-labing tayo, mayroon din tayong pira-pira kahit maliit man lang, kasi yan yung pinaka importante sa pang-araw-araw na pangangailangan, mga basic needs, diba mga boss? Diba? Meron na tayong pera, kaya maraming salamat again. Love, I love you, and bye bye.